Maupay nga kulop ako ngayon direktor nga waray klaro. Yan namimiling ako pwede maging artista nga pwede naton isabak ngadto ha Manila kay gintawagan ako Han EBCBN ngan GMA. Kung may dako kuno mai-rekomenda era nga pwede maging artista nga pwede maging action star kay igsasaliwan ha. Igsasaliwan han probinsyano nga palabas. So yan magkakamay-ada kita guti ay lang nga screening para masabtan naton ang iyong mga talent. Kay kung pumasar ka mo screening, diretso na kamo ipapadara ngadto ha Manila. So ano man, kaya? Kaya! Okay, sige, matikang nakita aton screening. So iniyan iyong magiging role, ikaw amot magiging bida hini nga eksena. Bida da! Yun! Pare-opit ka nga bida da! Yun! Kontrabida! Screening pa man lang so ikaw mo magiging kontrabida. Magiging kontrabida lanay ka mo. Yan na hini nga eksena. So, Pwede kami mag-ibida ito sila. kung baga maging maupay tayo performance. So sige kung kuan matikang na kita. May daman naton didi pwede makuan na location. Sige, makakamada kita. Actors ready? Ready! Camera, Ready! action! Balls! Napapalibutan ka na namon! Umaram ka magampo na lang adaan! Mga ulol, di nyo ako matatablan, may magic payong ako. Fire in the hole. Time ito, ay mag-time! Ano to, Bulls? Yes, ng trabaho. Ano pag itsamon Granada? Mandayan it kuan pelikula kung amot na yung trabaho. Kaya ano na ito pag iinayayaan pa ito nga pelikula nga. Kung pamanlaynin, screening pamanlaynin. Bida ka kasingan ni. Ikaw nga ni dapat it mauuna ka igot bala or Granada kay kung madisgrasya or mamatay ka man, bubuhiong ka manit kuan. Di na kung tunay na nga kuan. Kung na ito na kita GMA. Sige. Tiktuan ni kita. Formation. Actors ready. Camera. Ready! Action. Balls! Napapalibutan ka na namon! Umaram ka pagampo na lang adaan! Mga ulol, bida ko rito. Ano ko? Trabaho. Ikaw pulis kaya ano liwat nga. Waray ka kumuber, nagpaigo ka man. Sus na yung trabaho ni di man kita nagkaka-arasyahin eh. Kaya siring ka nga. Ako anit una mamamatay kay bubuhion mo man ako kay kamat direktor. Tapos yan na nauna nagmamatay, reklamo ka na lot. Ano ko rin maupay yun eh? Hindi lagi goals kay siyempre automatic makover ka. Kay may kalaban. Kung maigo ka man, disgrasya diri kay gintuyo mo pagpaigo, sus di kita magkakarasya. Anay, pagbaliw na ba ka mo? Ito magiging artista. Okay naman. Sige ha. Lastik na ini, lastik. Dapat ma-perfect na ini kay nanginginanglan talaga at amon agarong na to Manila. So, upayon tanay niyan ha. Dapat perfect na ini. Actors ready? Yes, boss! Cameraman, Ready! action. Roger. Kita mo na target? What? Sige, okay. Tara. Puto! May gunaw ka! Ano naliwat ang tuwaray taman dito script na na yung trabaho na may nimtatawagan. Diba siring ka nga, bubuhiin mo muna dat aktor. Hagi kay So, dapat gipatira ko ng sniper. nagbabasa ka ni mo script waray ka man diri kita matutuhay waray ay nalakitay ni pag urundang nalakitay ni. Kay waray kalot script. Ini Ano mo siring? Ang bida, bubuhiin ni mo. Kung mamatay. So, gimpa-snipe ko na. Para di rin na kita magdugay. Diri kasi ito amot ada script may